Work. Hopefully it's work. Got your key. Yeah, I have here. It's alcohol there. Yeah, thank you. Hopefully it will work. Come on. Yes! So how's Guardwine? You work in Guardwine? How long you been driving Guardwine? 13 years. Yo, there you go. Hi! Tatalian ko muna yan guys. Painit lang muna ako sis. Grabe, sakit sa kamay. Alright guys, morning. Yeah! Grabe kalamig. Might maya ko panda rin yung truck eh. Kasi nalulubat siya. Ang temperature dito sa location natin ngayon. Dito tayo ngayon sa ano guys, sa Whitewall, Saskatchewan. Negative 31, minus 31. Oh. Wow. Ang pakiramdam na yan, minus 31. Talagang malamig yan. Ayan guys, oh, nakita natin. Minus 31. Wow. My location. Grabe yan. Nantay ko yung oras ko na babalik para makapag-drive tayo. Ito. Hirap makatulog kasi kapag ano, mapupuyat ka rin eh. Gawa ng ang truck ko walang EPU pa. Hindi pa ako nagpakabit kasi mahal naman ang pagpapakabit ng EPU. Kaya pag na lobat, ito-turn on ko ulit yung ano, yung truck para mag-idle, para mag-charge yung battery. Kasi kapag namatay yung ano, yung truck natin, mayroong tayong bank heater. Ito, may bank heater tayo. Yun yung pinapagana ko para sa ganun eh mag-charge yung ano, gumana yung heater natin kahit patay yung truck. Ngayon kapag ka nalobat, mamamatay yung bank heater, lalabas ito. Ito, nakita natin. Sa mga nakasunod sa video vlog ng Lakay Tracker, meron na rin akong may content na ganito eh, oh. Ayan. Ngayon, naka-on pa rin yung aking bank heater kung nakikita natin, ha. Oh, heat, naka-on pa rin. Papatayin ko na yan. Kasi naka-idle na rin naman tayo ng mga siguro 10 minutes ako naka-idle na. Mamamatay ito, mawawala ito kapag ka ano, kapag ka full charge na o nag-charge na siya. Yan. At saka nagpapainit ako ng kape guys. Magpapainit ako ng mainit na tubig. Magkakape tayo kasi ang lamig, grabe. Pag kumulo na yan, babalik na rin yung ilaw natin. Bigla siyang namatay yung ilaw eh. Sure, yung mga kasamahan natin dyan. Oh, kasamang truck na. Ang ganda naman ng truck niya, oh. May EPU siya. Yun ang EPU na sinasabi ko. Build natin guys. EPU ng truck na yan. Yan ang gusto kong ano, gusto kong magpakabit. Ayun, oh. Hindi ko mabuksan itong bintana ko kasi walang power eh. Kaya makikita natin dito no charge. Ayan. Kasi nga gumagamit tayo ng malakas na kuryente, papainit tayo ng mainit.
Pag uminit na yan, pag kumulo na yan, mamamatay na siyang pusa. Alright guys. Okay, yan. Natanggal ko na. O, nawala na rin yung ano doon sa aking ano na yan. Bunk bed yung may ilaw. Yun. May baba na rin natin itong ating ano. Ayan ang sinasabi ko guys ha. Lapitan ulit natin. Yan yung APU. Sinasabi yan. Ganda ng truck nito oh. Bagong bago. Yan yung EPU na yan. Oh. Ay, malamig. Nakakapuyat ka rin. Nakakapuyat din ang lamig kapag nasa truck ka. Ay, pagka-deliver natin dito sa load natin ito, dito sa Regina, diretso pick up ako sa Red Cliff. After that, bukas di-deliver ulit ako dito sa Regina. Pabalik ako ng Manitoba niyan eh. So Regina, dalawang delivery, tapos Winnipeg. Ayun. At pagkatapos nun, reset tayo. Sa previous video vlog natin kagahapon, sa vlog lang talaga. Gusto ko pa sanang matulog sa bahay ng mga bandang hanggang alas 2 eh. Nung dumating tayo ng hapon doon, alas 2, sabi ko sa dispatch, matutulog muna ako sa bahay hanggang alis ako ng alas 2 ng madaling araw. Ayaw nila. Baka daw hindi ko mahabol yung pick up sa ano, sa Red Cliff, kaya lumarga ka na, sabi ko kay Mrs. Sige, alis na ako, sabi ko, kasi may driving pa naman tayong 5 hours. Kape tayo guys, tas larga na tayo, ikutan ko mamaya yung truck. Grabe ang lamig. Tara guys, baba tayo, ikutan muna natin ang truck. Check muna natin yung ano, padlock, baka mamaya nabuksan. Temperature 12, tama yan. Lamig, grabe. Lipot. Oh. Ilaw, sealed. Nasilyado ba? Pwede kong videoan ang likod ng trailer ngayon, no? Kasi wala kang makikitang pangalan, nakuburan eh.
pabor din minsan yung isno eh kapag ka nag-ano ka, nagba-vlog ka kung ayaw nilang makita yung ano, yung pangalan. Okay na. Ito yung bago. Tara na guys, tara. Woo! Ito yung sinasabi ko. At dito tayo sa baba, makikita natin. Ito. Ganda ng truck niya. Ito yung ano, APU. Ganda ng truck niya oh. Oh, may aksidente pa yata rito guys. May nakita akong sign. Oh, nadaanan tayong sign kanina eh. Ay, oo nga pala. Oh, ay na ba yan? Oh, inaahon nila yung ano, yung yung truck. Grabe, lamig siguro niyan. Yan, minus, no, kita nyo sa ano natin, negative 33 sa ano natin ngayon, no. Oh, inaano nila, binibingwit nila. Aksidente. Grabe kalamig siguro. Negative 33 oh, sa taas natin. Okay, tuloy lang ako guys. Focus lang. Kaya medyo may mga bako-bako sa karsada eh. Alright, Regina. Ayan na yung signage nila mga lude. Yes! Meron pa tayong 6.2 miles na tatakbuhin. Doon na tayo sa delivery natin. Maaga na. Pero malamig guys, sobrang lamig. Yan yung kanilang mga Superstore Canadian, real Canadian Superstore. Pa yata ako ng sipon dahil sa lamig. Lagi kasing nalalamigan ng bumbunan natin sa gabi. Nagigising tayo dahil sa lamig guys eh. Kaya ganun minsan kasipon.
Alright guys, ayan, nandito na tayo sa Turn right on Bucara Street. deliveran natin. Nairaos itong load na to. Bantipong delay na itong load na to eh. Delay na ang load. At sa wakas may de-deliver na rin natin. Arriving at 266 Dudley Avenue East on the right. Mag-check-in ako sa loob, tapos tanong ko sa kanila kung saan door. Tras lang ako. Alright, let's go guys. Mag-check-in muna ako dun sa loob. Dali natin itong isang bus na papel. Woo! Lamig guys, lamig. Wala mo yan, uusok yung bunganga. At pagkaano ka, maaano ka pa. Buhing ka. Yan, alis na yan. Kung andyan ako papasok, kung maka-check-in tayo. Walang pangalan ha. Walang pangalan ng customer para hindi nila malaman. Baka ipa-delete na naman nila itong aking vlog. Madulas pa. Iwasan natin hindi makita mga pangalan ng customer ay ng shipping. Attention driver. Alright. Good morning, sir. Paperwork will be in the box of the trailer in light flashing red and green. All driver and visitor need to sign in tayo rito. If it's taking time, can I drop the trailer, sir? I will pick it up after 10. I have another delivery, so I have to. I just dropped 8. Cool, thank you. That's it. Ayan, blow. Sabi, when door 11 leaves, yung blow. Tayo naman. Woo! Balik muna tayo sa truck guys. Malamig. Grabe. Daming nag-aantay din, oh. Park ka muna sa gilid. Wala kang mapagparkingan. Saan ka ba? Saan ka ba? Magpark ka muna sa gilid. Okay. Bilisan mo kay malamig. Abangan natin yung 11 na yun. Ayan guys, palis na siya. Tayo naman ngayon ang papasok doon. Buksan ko lang yung trailer tapos atras tayo doon.
Oh. Kalimutan yung lating lock. Whew. Oh, yun. Na-frozen na to. Ito yung problema nito pagka ano, na-frozen yung loob eh. Okay, subukan natin ito guys. Kung wala, pupunta pa ako sa truck stop para ano, na-stuck na kasi ng ilang araw ito eh. Alright. Tapos ang lamig pa. Dapat nung kanina ko pa pala ginawa ito. Come on. Paano mapapainitan ito? May laman pa naman ito eh. Ayaw din lumabas. Plastic. Yan. Siya. Hindi ko basta i-twist yan kasi baka pag yan nabali wala na, lalo tayo magkaroon ng problema. Hindi, pupunta pa ako sa truck stop para bastang lamig. Wala na, nag-lock na yata. Ayoko mabali ito, baka mabali ito, hindi na natin maano. Hindi kasi ilang araw na kasi ito eh. Pagtanong nga muna ako sa kanila kung meron silang pwedeng ano bukod dito. Hey buddy, do you have some kind of de-icer thing? Oh, It's locked. This Yeah. one is I don't know. It's run out so I don't have another one. Yeah, You can- have some? yeah, it won't come out. See? Yeah. Trying to. It's frozen. Yeah, it's get froze too. Do Yeah. you have some in there? No. Ask them there. I wanna go. Yeah, ask them. Siya. Na-frozen. Painitin ko nga muna ito dito. I don't lock mine, so I don't have the icer. Yeah, I know. Shut down. Kung hindi, pupunta ako sa truck stop para bumili ng de-icer. God. Oh. Lagay ko rito para uminit man lang. Tutok ko yung ano. Na-frozen eh. Ayan guys. Yun, pwede na. Balikan natin yan. Andun na pa yung guard 1 driver. Tinutulungan ako nitong guard 1 driver eh. It's work. Hopefully it's work.
Oh. Oh. Got your key. Yeah, I have here. There's alcohol there. So. Yeah, thank you. Hopefully it will work. Come on. So how's Guardwine? You work in Guardwine? How long you been driving Guardwine? 13 years. Yo, here you go. No, I twist it. 13 years. Okay. You, thank you very much. Alcohol, I will buy one of that Clayto Flow safety. Thank you. Yep. Thank you, sir. Okay. I take, you know those little bottles you put in for your car door? Yeah. I use those. I use this and those. Yeah, I appreciate this one. Okay. This one is not work. This one is not work. That's penetrating. That's oil. Oh, that's oil. Yeah, I'm gonna buy that one too. Oh, yeah, put more. Oh, thank you very much. Where are you from? Winnipeg. I come from Winnipeg. Ooh. I think I have to bring this one inside of my truck so it will warm up, right? Yep. Yep. Thank you, sir. Okay. Okay. All right. Oh, wait. Ano guys? Oh. Ah. Ah. Sobrang lamig kasi, sakit sa kamay. Grabe. Ah. Sakit na ng kamay ko. Ah. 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 Alcohol lang pala katapat niya. Ano nangyari dito? Wala yung ano? Kung paano? Siya. Kailangan ko pa kumuha ng tali panali dyan. Hindi magkakasya. Woo! Sakit sa kamay. Dali ko na ito doon. Yeah. Yeah. Oh. Ah. Ay, sakit sa kamay. Yan ka muna. Ay! Tatalian ko muna yun guys. Painit lang muna ako sis. Grabe, sakit sa kamay. Minus 30 plus. Painit ko muna. Gusto ako ng panali. Talian ko yun. Meron ako rito ng panali doon. Para hindi siya bumuka pag umatras tayo sa torneo. Ayan guys, naka-atras na tayo ron. Antayin ko na lang na ano, tawagan ako. Oh. Kita nyo? Sinubukan ko ang ikat ito kanina. Ang tigas, grabe. Mas madali pang ikat yung bolt seal ng company, yung dilaw. Kaysa rito, ang tigas nito eh. Asero yata ito eh. Ito yung sinasabi ko, yung kinat natin kanina. Mas madali pang ikat ito. Ito, mas madali pang ikat ito. Kasi parang ano lang ito eh. Tawag dito aluminum ano. Ito tigas oh. Yan lamat parang malakas na ako eh. 2 beses kong sinubukan. Hindi. Tinawagan ko yung shop. Sabi niya 50 ang bayad yan kapag ka ano. Sabi sa akin. Itong ating kasing ano eh.
Sabi high performance penetrant 3-in-1 professional. Ayan, hindi rin tumalab. Oh. Ay, bibili ako ng alcohol. Mas maganda pala talaga yung alcohol kapag ka ganitong sitwasyon, yung taglamig. Grabe. Ay, dito muna sa loob ito para ma-defrost yung aparato sa loob ng padlock na yan. Patay lang tayo, guys. Lamig! Minus 35. Lahat na po-frozen. Tara, babayin muna natin at tanggalin ko yung ano, tapos alis na tayo rito. Woo! Ay, sa wakas. Hanggarin na natin to. Ay, makakalis na rin tayo. Kita nyo, inaabot ako ng ano 5 hours and 28. Nilagay ko sa sarili ko sa sleeper berth eh. Ang tagal ni rin nila rito. Paano kasi ang dami nilang customer, busy rin sila. Okay, babayin natin, sarado. Okay. Woohoo! Oh, ito yung papel. Make sure malinis, walang natira. Yan. Ito yung paperworks. Ayan, makikita natin hanggang sa taas kasi walang pangalan ha. Ayos din talaga itong winter. Minsan nakakatulong para hindi makita yung pangalan nila. Wow! Alright guys, ayan, tapos na sa wakas. Punta na tayo sa next stop natin. Ilagay natin ito dito para uminit, para pag magamit mainit. Kasi may heater tayo rito eh, oh. Ayan yung butas ng heat natin. Ayun guys, magpaalam na ako hanggang sa muli natin pagkikita, no. Punta na ako sa susunod na pick up ko. Mamayang hapon ng pick up ko. Mula dito hanggang sa Medicine Hat is another 5 hours drive. So ratrating ko na. Anong oras na ngayon? 2:30. 3, 4, 5, 6, 7:30, 8:30. Nandun tayo. Tuloy-tuloy lang ang biyahe natin. So hanggang sa muli natin pagkikita mga kaibigan. Thank you for watching. Ingat kayo lagi dyan. Stay warm. Keep safe. Peace up. Bye. Lakai Tracker.